Talaga sa tipor mamon? Siyempre, Jologs. Kurang langin, kumpay ka eh. Agdagan ka Sama lang. taltalon. Agdagan ka lang. Tuwander ka man. Inig sa... Yun sa, di ba? Mayat? Okay, sa papurno si Mit Aras na eh. Basta na ko man na. Api! Ay! Nagbara na ya. Awang mo lang ni baka yun. Permi nga po dutong di pagbagi ka. Danto di kasara na wampay. Alas mibig ko na alat eh. May agtang-tang-tangan. Muna lang po di pagpilari na yung Mariose. Saan no taktato yun? Punay tapor mamon boy. Saan naglabas si di mo na panawin ah. Pitatpa ka lang, tatika po rayon. Pukaw po ang ordidarom di balay. May ibusamit di bugnan. Naiwar ko maaming alungit ko. Talaga sa tipor mamon? Siyempre, Jologs. Kurang langin, kumpay ka eh. Agdagan ka Sama lang. taltalon. Agdagan ka lang. Tuwander ka man. Inig sa... Yun sa, di ba? Mayat? Okay, sa papurno si Mit Aras na eh. Basta na ko man na. Api! Kasi di pero matid gapas. Ano ka ba mas presentable nga kitkitan? Nyama ating nga taon, basta insuot na latan. Apa, di na yung baga ni bakit mo, no? Kasano, te, pamayam. First time ko nga rin nagninong ti kasar. Kita kami nga may nagadisuot ah. Api, sumabay ka jay. Pang 50-60 pabol na gina yun. Mano pa natawang ka. Siyempre, tulmang Jologs pa lang ka. Ayos na lang. Gwapo ah. Gwapo ba ti ko, Mari Luma? Wala! Benjin. Sobrang bula! Grabing bula naman yan. Parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang iniintay mo? Check out mo na yan! Gwapo ba ti ko, Mari Luma? Wala! Benjin. Tama, baka baliktad man tayo pinagkapal mo. Madi, sakto ata. Maya mo lang, bali na nga picturean ti Kwan, whole body. Di ba? Jologs. Dapat kasi dapat nakatap. Tama, nakatakin no. Oh, di ba? Napuro-puro man ang nakatakin. Ano? Mas bagay? Kita mo na lang Di ka pa'y nag-ahit, rumar pa yan. Ay, tayo magitan! Apit bang sinong da pa yata? Ajig kasar ti bang sinong da? Matinga si kamay. Yan lakit to. Oh, ay satan? Yun, may metsa nung nakatakin. Ayas? Ay, First time, George. gumapo nga din Baka ang oras gisbuwa ah. dam naman yung simbaan, no? Guwapo ka tasot mo, mabalikag na na sa amtan. Ha? Sarot pa'y taon. Para, ako pa dyan kasar? Tawampay Bururay garog. Namati si mampot adi lalaki, sakti si mga atay. Nakikita mo kasi ito magkasar di ba? Saan na sa ajay? Nanti suping ajay. Adig lang ako tinapa. Sana all. Magkano po? 150 lang po. Barya. Ito po.
Kapag nagbiyak di trabaho tinaga ang resto ng dati mula po sa makawo ang salitang Tagalog mula po doon sa sulat ng banal na aklat sa Episo Kabanata 5. Kalindusan na Jay, oh. Budok! Si kami, ipapakyot salang may pinaramid mo dyan. Ano ang papakyo mo? Nakita mo nga na pangandubot ko dyan nakatugam. Hindi ka sapay nagkararag. Ha? Uy. Kaya mo, At least, nakaw nagsimbaan. Hindi nakukuran. nagmukhang tao ka tasot mo ah. Ay, Partaka mo nga ako, daglag tapay. pag may banta. Hindi ka taglaybay. Ang boses ko. Uray siya, kalanganin ti boses ko, baka may busantan jam dama. Ang araw.